Quality ba talaga ang Ingco electric spray gun? Well, I got you, my friend. Welcome back sa Power Tool Universe. Let's start from Ingco's specification. Ang Ingco electric spray gun ay may input power na 500 watts. Ito ay may maximum flow na umaabot ng 850 ml per minute. Ang container capacity ay 800 ml. Para saan ba ang Ingco spray gun? Ginagamit ang spray gun upang mapabilis ang pagpipintura. Pwede itong gamitin sa kahit na anong uri ng pintura, mapa water-based man o oil-based. Pwede mo itong gamitin simula sa primer hanggang sa finish. Malakas ang pressure ng buga nito, kagaya ng isang compressor. Kayang-kaya nitong mag-atomize ng pintura. Gumagana ito sa pamamagitan ng malakas na blower. Pinapump nito ang pintura sa napakataas na pressure, hanggang sa 3,000 pounds per square inch. Ang nozzle ay nakadesenyo upang maging pino ang droplet ng pintura palabas ng electric spray gun. Kaunting kaalaman. Noong 1907, naimbento ni Bevelby's son Thomas ang first handheld, air-powered spray gun sa pamamagitan ng blower. Gumawa siya ng nakokontrol na pattern ng atomized droplet palabas ng nozzle. Magkano ba ang offered price ng Ingco sa electric spray gun niya? Well, to find out, just click the link below to earn 50% discount. Don't forget to like, subscribe, and also click the notification bell. Overall review about Ingco spray gun. Satisfied naman ang mga recent buyers. Quality ba talaga ang Ingco electric spray gun? Thanks for watching, stay positive, stay safe.